Hi guys! Happy weekend everyone! This is Mela from Mela's World Travel Vlog. Ngayon, today is Saturday pero medyo hindi magandang weather lalo na dito sa Sweden kasi pa-winter na kami. It's November. I guess time check is about almost 3 o'clock ng hapon pero medyo madilim na. It's a gloomy day. Kami nakakatamad. So, pero samahan niyo ako ngayon dahil unbox natin yung aking humidifier. Humidifier, guys. Ito siya. Yan. So, ito yung pinaka-filter niya. Actually, binuksan ko na siya. Tapos, sabi ko, i-unbox natin siya. Samahan niyo ako mag-unbox nito. Well, kaya meron kami dito. Meron ako dito sa Sweden. Bumili ako kasi normally pag winter na siya, medyo yung room temperature is parang ano siya, humid siya. So, parang hindi pala siya humid. So, kailangan natin ng humidifier. Kasi di pa sa Pilipinas masyado namang, kasi nga, mainit ang weather. So, kailangan natin sa Pilipinas is yung humidifier. So, ngayon ang in-order ko is humidifier para magkaroon siya ng konting moist sa loob ng bahay namin, especially sa kwarto. Other door. So, unbox natin. Ito yung pinaka-nalagay sa taas. Dito lalabas yung usok. So, ito yung lalagyan ng tubig. Lalagyan natin ng tubig mamaya. I-assemble natin. Samahan ako dyan. Meron tayong brochure kung paano natin siya assemble. Tingnan natin yung ito yung pinaka machine niya. So guys, merong hayop, merong insekto. So, ito natin. I-assemble natin. Tama rin yung makita niyo kung paano. So, talagyan natin siya ng water. So, water hindi mainit. Punuin natin siya. Okay. And then, pa natin siya. Baka kasi maus-us. And then, punta tayo sa isang ilalagay itong
Higpitin natin yung pinaka-machine mo. Let's open the light. Dito kasi ako natutulog. So, open natin siya. Okay. And then, so, okay. Kita natin yung ating pinagpasurahan dyan. Yung ating brochure. Oh, ang hirap magpitpit. So, yun na yung pinaka-base natin. Ang bigat. So, ayan. Dapat natin. Ayan. This is the way it works. Tapos, lagay natin yung cover niya para lumabas dyan. Punasan ko muna yun. Kumalat ng extra basa. And then, isaksak natin siya. Okay. Ayan, tumunog na. Tunog na. Balance natin. So, yun na guys. Makikita nyo ito sa mga hospital. Oh, yan na. Start na siya. May adjustment. Pag blue, pinindot mo, medyo lalakas yung parang ano siya, nag-steam. Yan. Ayan. So, maganda to kasi kaya ako bumili nito. Minsan nagigising ako sa madaling araw, inuubo ko. Tapos parang nilalamunan ko. So, yan yung medyo nakatulong siya sa akin. So, okay guys. Hope you like this video. Kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe to my channel, please do subscribe and like my video. Thank you and have a good weekend. Happy Saturday to all. Bye.